ng contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Padagos niya to na namamatean ang iba-ibang kalamidad sa palibot. Natural man o kagibuhan ng tao. Padagos ang pag-init kan kinaban. Malala na sitwasyon kan polusyon sa paros. Maging sa katubigan. Basura na itinapok niya to sa kadagaan sa ininapapaduman. Panahon na, tapuso na ang pagbabarasulan asin pagtutururuan. Kaya ta daw hampango na nagyat na inikan kapalibutan? Kaya! Kaya ta! Kayang-kaya! Make it a better place for you and for me and the entire human race. Kaya, sarong advocacy program sa DZGB na maghahatod din impormasyon para maibalik ang kagayonan kan kapalibutan asin maprotehiran ang lugar na sa tuyang pig-eerokan. Kaya ta daw manindugan na padabaon ang kasalugan, dagat, estero, asin kadagaan. Kaya! Kayang-kaya! Ang mga duming ating ikinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Protehiran ang pamilya, asin komunidad sa paaginin sabay-sabay na paglaban kontra basura. Sa mga eskwelahan, pribado asin panggobyernong opisina, iba-ibang organisasyon, barangay, munisipyo, syudad o maging sa probinsya. Marina, magsarabayan kita at amanon ang kinabanta. Kaya! Kayang-kaya! Tamang pagmanihar kan basura, punan niyato nin seryoso sa pamilya. Mag-segregate kita ning basura, asin gibuho na parte ini kan buhay ta. Kaya! Kayang-kaya! I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. Kaya, ang programang ini, madadangog alas 2 ning hapon, kada Sabado. Hatod sa Indo, kan iba-ibang partner agencies asin kan DZGB. Ano? Kaya ta? Kaya! I see skies of blue and clouds of white, the bright blessed day, the dark sacred night, and I think to myself, what a wonderful world. Good afternoon, Pilipinas! Good afternoon, Bicolandia! Good afternoon po, Legazpi City! Sabado na naman. Sabado na naman po. Welcome po sa programang Kaya. Sa pong advocacy program kang DCGB, as in po mga may partner na agencies, partner local government units, mga iba-ibang organisasyon, kasabay po ang mga ahensya kan gobyerno, para po maproteheran niya to ang satuyang kapalibutan. Para po matabangan niya to na makonserbar ang satuya pong kapalibutan. Kaya po pinag-feature niya to sa programa ang mga best practices po may kinaraman sa environmental protection, lalo na po ang implementasyon kang 9003 o Republic Act 9003. Iyan po napigapon niya to na solid waste management segregation. Yan. Kaya po muna na pagkahapon. Mga good afternoon po sa mga Agnesians, yan, mga Benedictine sisters. Yun. Aray na hapon po Ang Saint Agnes baga more than 100 years na, ano, di ba? More than 100 years na ang owner ng DCGB graduate po sa Saint Agnes. Kaya to ako garing ko yan taga Bulod ako. Dahil ko man inabot sa Saint Agnes, taga-eskwela ako sa Bulod. Anyway, ugma po kita ngunya na pagkahapon, mga tugang saro po sa mga awardees, ano? Sa Environmental Leaders Academy. Yan, Ella.
Para po mga tugang sa endang naging effort kung paano makakontribute sa satuyang mataman ang satuya at tabing palibot sa endang atab na edad. Mga estudyante, sabi nga ni po ang obeto kang programang ini, not least lamang po sa mga aki, mga teenagers, mga estudyante iyon, madara sa harong ang naukudan sa schools, asin po sa mga estudyante ang magturo sa endang tugang, sa endang parent, sa endang mother, kung paano po ang pagpreserbarkan sa tuyang palibot. Okay, so mga tugang, ngunyang pong paghahapon, kasabay niya to ang inutong ko muna ang senda po na teacher. Yan. Ang senda pong teacher, mga tugang, si Sir Juji Andes. Juji Andes, siya po ang science teacher, as in po Earth Savers moderator. Good afternoon po, Sir Juji. Welcome po sa DCGB. Hello po, good afternoon. Good afternoon, sir. Kumusta po kayo, sir? As of now, of course, okay tayo since Oh, nandito oh. tayo to give some advices, of course, yung mga practices. Yes. Paano natin matulungan yung environment. Salamat ha. Alam kong Sabado ngayon. It's okay. Walang Okay lang. pasok, di ba? Pero nandito po kayo para mag-share ng inyong mga kaalaman. Yes, As in yung practice ng Saitag Dance Academy para po sa ating mga tagapakinig. Alright. We have here mga tugang Miss Angelica Gabriel Ribostillo. Yan. Grade 10. Student po, Earth Savers President. And Ella President po sa St. Agnes. Kasi po siya sa mga awardee sa ginawang Environmental Leaders Awards noong, I think it was in June or July. Angelica, good afternoon. Welcome to DCGB. Good afternoon. Oh, come closer to the mic, please. Yeah. Good afternoon. How are you? I'm doing really fine. Wow. I'm really excited for this Thank interview. you. Thank you so much. First time mong pumasok sa radio station? Yes. Oh. and I'm really glad that I get to experience this. Wow, with DCGB. very good. Oh, you are grade 10. Grade 10. At that is fourth year, ano sir? Fourth year? Yes po, fourth year, year. yan. Grade 10. So, thank you so much for being here, Miss Angelica. And of course, mga tugang, at tamang uyog-uyogod mo kuya name, ang guardian niya, abogado. Delikado ini delikado ini bata. Attorney. Pero ang ama niya po, friend na friend may kan mga panahon. Aki po yun ni Attorney Jim Ribostillo. Matibay na musikero, di ba? Di ba, attorney, di ba? Matibay siya magkanta. Di ba? Widow si Daddy. Yes. Tapos, yes, haloy po sa DSW, Assistant Director, naging Regional Director, Attorney Jehan Ribostillo. Siya po ang guardian, as in auntie po ni Angelica. Good afternoon, Attorney. Good afternoon po, sir. Oh. Happy to be back. Yes, thank you. Oo nga. Pero aram ko, bang ka sa ipin lagi para bisita kayo. Okay. Sige po, at kay Sir Juji muna tayo. Sir, pwede bang ma-share po ninyo kung ano ang mga asum na, paano po nagsimula ang Earth Savers at saka yung participation ng St. Agnes Academy doon sa Solid Waste Segregation no 9003? Para yung Earth Savers, is an organization sa school talaga, Yeah. in which inline talaga siya sa Earth Savers dito sa Legazpi, in Opo. which kahit wala pa yung Ella, Yeah. still may nagagawa yung Earth Savers within our school. Of course, with the help of the Earth Savers Legazpi naman. So they have the activities way back about yung pagkilo po, yung mga mga ganon. And then ang dami activities in which yung school hindi lang on their own, but of course outside of the school, which is yung with the help of the city of Legazpi. Yes po. That is why po, through you and your organization, Yes po. na-create itong pagkakaroon ng mga ELA officers. Yes po. Diba? Earth Savers officer sa St. Agnes and other private schools na member po ng Earth Savers, ano sir? Yes po. Diba? So na-create siya. Medyo matagal-tagal na po kayo na impulsa ko dito sa organisasyon na to. Honestly, this is my third year sa Third school, but of course, okay. I know po kung ano yung mga ang ginawa ng Earth Savers way back nung wala pa ako. And of course, yung Earth Savers is really a club in which ang madami yung members, in which they really know how to parang idea in helping the environment. Hindi lang sa school, but of course, yung idea na pwede nilang may bigay doon sa at home. So yun po yung importante doon. Yes, importante po. Angelica, kwento mo sa amin, paano mo nagustuhan
na pumunta. Siyempre, ang karamihan dito mga, 'di ba, voluntary, 'di ba? Yes po. Ang iba naman medyo napipilitan kasi niyaya ako ni sir. Pero ang karamihan talaga gusto nila. 'Di ba? Yes po. Gusto talaga nila. Paano po mo nagustuhan, Angelica, na pumasok sa Earth Savers Club and itong bilang isa ka sa mga ELA participants? Ever since nung bata ko, I've always had this connection with Earth because it is our home. Yeah, We only yeah. have one home. And it is our duty to take care of it. Even back when I wasn't in St. Agnes, I was already a part of the Earth Savers Club. Opo. So, as I grow older, the more knowledge that I get, the more values that I have Opo. will Opo. be Oh. applied to the Earth Savers. So, it's not anymore out of parang requirements like others. Yeah, It is yeah, out of yeah. love Oh. and dedication to make our Earth better. Pero I like that word, out of love and dedication. Parang ang ginagawa mo, hindi siya na dapat ito ginagawa ko dahil gusto ng school, di ba? Ginagawa ko ito kasi kailangan gawin ko ito, yun ang gusto ng school. Pero ikaw, out of your love and dedication para tumulong sa Mother Earth. Wow. Paano mo naisip ang mga ganyang bagay? Bakit? Ano sa tingin mo ngayon ang sitwasyon ng ating mundo? Ngayon, na panahon natin, ang rami ng mga infrastruktura na nagdadagdag ng pollution, Oh. lalo na sa hangin natin. Yeah, yeah. Lalo na nung pandemya, Opo. ang pagmamanufactura ng mga gamit para matulungan tayo. Pero para matulungan yung mga tao, paano naman yung kalikasan natin? Oh, yeah. Opo. Sa inyo, sir, sa school, di ba, na-implement niyo ang 9003, Yes po. yung solid waste segregation. Paano po na-iproseso ninyo? Paano parang naging way of life ng St. Agnes at po ng mga estudyante ang pagsisegregate mismo sa loob ng campus? So, in terms of that, siguro, ang kailangan muna natin gawin, yung ma-inculcate sa mga bata na Yeah. hindi lang on requirements yung Yeah. pag-segregate. So, the reason kung bakit tayo nag-segregate is because to help the environment, of Yeah. course. So, sa school namin, we have the proper waste segregation in which may mga trash bin talaga kami sa labas, especially dun sa canteen. Yeah, yeah. In which yung mga encourage yung bata na i-segregate yung mga plastic nila, Yeah. yung other materials na pwedeng i-recycle gawin nila, because yung mga bagay na yon, like yung mga recycled materials, they can use that to create a project in which from that hindi na or ma-promote natin yung tinatawag natin zero waste management. Yeah, yeah. If yung mga bagay na ginamit natin, we can do something for that. Yeah. So hindi na siya magiging basura Yeah. na pwedeng ilabas ng school. So ang Mm. importante is alamin natin kung ano yung variety ng basura. Yeah, Kung yeah. ano ba to, kung pwede ba itong i-recycle. Opo, opo. Nabubulok ba to? So kung if mm. nabubulok, gawin nating pataba sa Yeah, mga halaman. yeah. So sa school, meron kaming compost pit, and of course, meron tayong tinatawag na MRF. Yes. MRF pala ang St. Agnes. Yes Okay, po. very good. Okay, So tapos? from that, hindi lang alam ng bata kung ano yung dapat i-segregate, but of course, yung willingness ng bata na Yeah. ito, dapat gagawin ko to kasi nga hindi lang to requirements or hindi lang to kumbaga inimpose ng Yeah. school, but of Yeah. course Yeah. sa sarili nila, alam nila na may magagawa ko para Yeah. sa Oo. kalikasan natin. Pero sa inyo, sir, siyempre, sa una po, talagang medyo ka na ba, kayong di ba? It's a kind of policy yata Yes po. na ganon, ang dapat gawin sa loob ng school. Siyempre, yung St. Agnes naman, in adherence din doon sa batas. Yes po. Diba? And of course, Oo. meron kami tinatawag na no single-use plastic, lalo na sa canteen. One of those example okay. nga, Angelica, di ba, yung sabi mo about yung mga... Sige, Angelica, paki-share mo. We use paper cups Yes. instead Paper of plastic cups. cups. And Yeah. the canteen provides us with metal utensils instead of using plastic Oo, ones. oo. Yung mga baso, glasses na ginagamit. Opo, glasses or paper cups. Ayan. Very good. So, naliles, anong impact, sir, pag ganun ang naging ko? Anong tingin nyo? Anong resulta? Ang resulta na yun, if yun nga, kagaya Yeah. sa mga canteen natin sa school, so doon pa lang nakikita na yung school nga Yeah. nag-follow ng ganito. Yeah. Yeah. So, ba't Yeah. kami pa mga bata? So, from that, ini-encourage din yung mga bata na instead of using plastic bottle, Yeah. magdala Yeah. ng tumbler. May nakikita ko sa inyo, pag cross sa kalsada, Yes po. along the street, Rizal Yes po. Street, pag cross, yung backpack, may mga Merong tumbler. tumbler. Lahat po sila sa kanila. May So, mga nagiging tumbler. practice ng mga estudyante
Yes ang po. ganong sitwasyon. So, nalesin yung bottled water. Nalasan yung bottle. And Oo. dati, di ba, if yung mga school merong parang lalagyan ng mga bottle, yung Yeah, tinatapon. yeah. Pero ngayon, wala ka nang makita ng ganun na lagyan. Kasi nga, Oo. ang dala ng bata, Oo. tumbler na. Oo. Pwede na sila kumuha ng tubig doon Yeah. sa water dispenser. So, Yes, nalasan natin oo. yung paggamit ng mga plastic bottles. Alam mo, sir, kaya hanggang ngayon yung anak ko, third year college na may tumbler pa din. Graduate siya ng St. Agnes Academy. Every time na hanggang nasa senior high school siya noon, may dala siyang tumbler. Of course, hindi lang dapat yung mga bata, but of Oo, course, tayo dapat. Tayo Tayo dapat, di ba dapat. po? Tayo Of course, dapat. ako, Mm. at ako yung Earth Savers moderator, so Yeah. ako dapat Yeah. din, on myself, Yes. gumagamit Yes. din ako ng mga ganong bagay, Yes. like yung Yes. tumbler Yes. na yun. Yes. So, Yes. Oo. nakikita ng bata na, okay, si sir ginagamit ng ganong tumbler, so kami din dapat, parang Opo, ganun po. Opo. Miss Angelica, kayo, paano mo yan parang isineshare sa mga sa mga classmates mo, di ba? You are the president, di ba? Ikaw ang presidente. Yes. Sabi nga, pag presidente, medyo mayroon kang counting obligation, di ba? At saka nakatingin sa iyo yung mga mga kaklase mo at sa mga officer, di ba? Ano kang ginagawa ni presidente ngayon sa advocacy namin, di ba? Paano mo siya parang isineshare? Paano mo siya ipinapasunod sa iyong mga kaibigan? I'll add emphasis muna sa Oo. tumbler. Yeah, sure. In our society, our mini society in Yeah. school, all of us have metal water Oh, yeah, tumblers. sure. And how we connect and how we emphasize it and how we can all be a part of it. Agnesians are very creative. Yeah. And they choose to like design their tumblers to make us feel more included. Oh, And also, okay. there is some kids don't like to go to the canteen because it's crowded. So Yeah, they yeah. pack their snacks. Wow, One wow. of our Oho. the advices of St. Agnes is if you have a snack wrapped in plastic, it is suggested that you remove the plastic at home and segregate it Yeah. and put your snacks in a separate container so the school wouldn't have to carry those. And Yeah. it will also minimize your thought of where if there's not a trash can, you should put it in your pocket. Very good, But in the very current good, state, if very you good. left it already at home, you can enjoy your snack. Yes. Oo. So yan ba yung nagiging practice ng mga parents, yung mga guardians nyo? Siyempre dapat alam nila, di ba? Yes. Yung mga parents ng mga classmates mo. Especially for the elementary. Oo nga. Since sila oo. yung mas palaging nandun yung parents. But Yes, in yes. the high school unit, it is already our Oo. responsibility. Doon, sir, inaalaw ang mga estudyante diyan sa labas baga ng compound ng St. Agnes. Noon inaalaw na mag-lunch, may mga dalang baon yan sa sasakyan etc. Ngayon parang mayroong separate na parang pantry. Ang tingin Hindi na po. Iba na ngayon ang patakaran. Kasi doon mismo sila, like yung mga high school, kumakain talaga sila doon sa lunch counter sa canteen. Mas mas Then they're organized not allowed na. na lumabas kasi Oo. kung anong mangyari, Yes, of course. yes. Oo. Attorney Jehan, di ba? Yung sinasabi ni Angelica, sabi mo kanina, palagi siyang nasa bahay mo, nasa bahay, Yes, ano. oo. Di ba? Pero sa atin sa Legazpi, we are observing segregation din, garbage segregation. Ano pong parang na-observe mo dito kay Angelica, lalo na pagdating sa ganong practice about segregation policy? Ayan. With her, di ba? Apo. Kasi Yeah. yan. Siyempre, permi yan nasa arong. Yes. Permi permi po kami nag-order. Opo. Mga Mga pagkaon. Yeah. So, talagang very conscious po siya Oho. sa basura. Yan. Pagkatapos magkaraon, Yes. make sure na talagang segregated. Kung may plastic, well, definitely hindi sa Legazpi. Very limited Yung lang ang baga. plastic. And that's actually what I'm very proud of na Opo. na-observe ko sa Legazpi. Yeah. Oo. Is talagang very strict na sa plastic usage, no? Oo. So, talagang, maski sa harong pero may nagtatarambay, gabos na tropa sa harong. So, day na po kami na actually napapagal Yeah. na mag-segregate Iya po. ng basura kasi maski sa mga cousins Aram niya, na. aram na. Actually, may youngest, nakikig ako sa Ronghal daw Opo, kasi opo. meron siyang mahilig mag-bubble gum. So, ay, may plastic, may ano. So, Naiko po. ang tendency baga, kang ibang aki, gagapuon. Yan, nakadukot dyan sa under the table, under the chair. The wrapper. Yeah, So, okay. nakikig po ako, kapot-kapot niya na. Tapos sabi niya, di ba, ang ibang aki, tatapok na yan. Yeah, So, yeah. sige po, kapot-kapot niya. Hanggang po, nakahuli na kami. Duman niya po lang po piga po sa basura. Ay, So, very talagang, good. Very good. Ano po, gari, Oo. kita ba ka ito, siguro, ito kagkaakian me, baka kami very conscious about, Iyo po. di ba? Kahit, bakit di pa bang ito batas? 9003, wala pa. Oo. Though St. Agnes, how many years ago, I don't want Yeah. to remember kung Oo. ilang years na Opo. ako, St. Agnes, but
talagang we were taught. Yeah, totoo. We were totoo. taught talaga Yeah, na totoo. kami ka ito talaga na Mm. basura, recycling, reuse, recycle, Yes, di ba? yes, That's yes, the yes, basic na yes. we were taught in school. Mm. Ito pa po talaga ang St. Agnes Practice is very na, ano? very Mm. conscious about saving the earth. Opo. So Opo. siguro talagang Mhm. it passes through Yeah. the Agnesians, that culture of, di ba, stewardship Opo. na parang it's not all about di ba, ourselves, Yeah. but what we can contribute to our, di ba, Yeah. to our Opo, lugar. opo, oo. So nadara po yan hanggang Very si good. Angelica is Very one good. of the oldest Yeah. in our, so she really does. Bilang po auntie ni Angelica, may time po na nasita ka mo ni Angelica. Auntie, hindi ganyan. Ako ganito. masita niya. Ay, Hindi ganyan, di ba? Ganito po ang kuha natin, ganito. Oo, ano yan, nung Ah. time siguro na, I cannot recall, but definitely, dahil man po siya nagsisita, nagkukusa na lang. Iyo. Iyo man So, talaga mga akit ko niya, di ba, sir? Hindi ka sa pagsasabihin kasi por respeto, di ba? Yes. So, Ano? I think Oo. it's really, kita na lang na mga gurang Yeah. ang masusupog Yeah. na maiiling ang mga aki na, sinda na. Di ba? Yeah. Sinda na ang nag-iiro. So, Yes, yes. it flows Oo na to nga, us. Nasupog na kita. makasupugod man na. Suaki, suaki ko naglimpya. Oo, di ba? Sinda na ang Nagseparate. katao, sinda na ang kita ka ito, matapok sa na dyan, Iyo, tapok sa na dito. Pero iyo. naiiling tamo niyan sa mga aki, and I hope that yung mga parents nga, di ba, Aha, talagang turuan na. Yes, very good. Yan po ito yung sabi mo, nagustuhan ko. Actually, nagdi-discuss kami kan concept kan programang ini. Yun talagang gari sa mga na pigasabi na sir na Mr. Stelier. Yeah, na. Dapat kung pwede, sa mga aki ang maturuan, na sa mga aking madara kang practice sa harong. Takitang mga magurang, di man kita tataramang kan akit, di ba? Di man kita pero pag nahiling tayo, wow. So, di ba? Manahiya tayo na yung anak natin gumagawa ng ganun, tayong mga magulang hindi. So, pag ito si Angelica po nandoon sa bahay nyo, di ba? Usually may mga order baga, online order sa delivery, etc., etc. May mga time po para nag-comment ito si Angie, ay wow, bakit kaya plastic pa to? Di ba? Attorney. Wala pa akong na-observe because na again, Legazpi is very strict. Yeah, oo nga. And then, siguro kung magpa-Manila kami, yan, siguro. sa akong kumanduman, doon lang siya siguro ma-comment kasi talaga may ibang ano pa sa Manila na Yes, naman. yes, Pero yes. definitely, I think this is a Legazpi. Yes, Kudos very to our good. government na talagang wala naman po ako talagang naisip. Yeah, Kumisa nga yeah. ako pang naghahanap kay plastic straw, Mhm. pero talagang they do not Yeah. they do not give na unless you request. Yes, yes, opo. Angelica, di ba, may mga time na parang, di ba, alam mo yung kung ano ang policy, ano yung naging practice ninyo. Anong reaction mo pag nakakikita ka ng mga bagay na, wow, bakit kaya ginagawa pa nito ito? May plastic pa dito, whatever. Bakit kaya tinapon niya pa ang basura niya doon sa hindi dapat natapunan ng basura? Nakaka-observe ka ng mga ganong bagay? Yes. Anong reaction mo? Maybe, I know they don't mean it, but Yeah. maybe they're not involved with the knowledge that this shouldn't be done anymore. Maybe the lack of information, the spread of information. Correct. That's why when I was in Ella, we have this platform called Yeah. Twitter. Uh-huh. It's very important. The Twitter community is very strong. Especially Twitter committee. Community. Oh, The community. Twitter community is very strong. Uh-huh. And you can find pages there spreading advocacy about proper segregation, saving our very earth, good. and what can we do to lessen it. Mhm. And somewhat, those people who aren't well-known pa when it comes to those rules, Yeah. maybe they just don't have the right knowledge or Yeah. information given to them. That's why they still do it. Kung makikita mo yung mga matatanda, kung yung bata, medyo pwede mong pagsabihan na, yung pag matatanda na, what do you have in mind? Maybe, ito. Since, yes, they are our elders. Yeah. They've been here and their time is different from ours. You can, especially when you want to have a chat with them, you can implement it like, Yeah. hey, hi lolo, hi lola. And you can tell them about your day and maybe pwede mo naman isingit. Yes, Isingit diba? lang, What about your mom?
Oh, my mom. Your mom and dad. Ano. Kumusta? Pagdating sa mga basura, di ba? Oh, ganun? my dad Ano? teases me about that. Okay. And Sige. also yeah. my brother, he teases me Oo. because he would say, Gabi, tatapon ko to sa labas. Sabi ko, no! Which is cute. I kind of miss it kasi wala Yeah. sila recently. Oo. And Si tita ko yung naghahatid. Yan talagang sa nanay-nanayan mo bahay. talaga ito si attorney, ano? Nanay-nanayan Opo. mo talaga. oh. And palagi kami nag-drive through, Puro. Puro Yeah. is a place where Yeah. a lot of us Sanctuary. enjoy. Yes, It yes, is a yes, sacred yes. place. But last time, we had a cleanup drive there, which made me really happy Wow, because okay. it is my favorite place here in Legazpi. And getting to see it cleaned makes my heart makes my Wow. heart really happy. Very But good. then, balik tayo dun sa parents. Yeah. Me and my dad would drive there. My dad has a favorite drink. It's called Blue. Blue. And it is a plastic water bottle. But Yeah. in our I know. house, Oh. I collect them because I use them for my little trinkets. Yeah. Pag trip ko gumawa. Oh. And my dad would tease me like, itatapon ko to dito, ala ka. I would say like, no. So kukunin ko, I'll hold on to it until we get home. Oh. And ever since that, my brother picked up on it. And sabi niya, Gabi, tatapunin ko to dito. Pero they know what they should do. Yeah, Especially oo. ako. I'm very strict sa kanila. Lalo na, it starts in the family. Yeah, it sure, starts in sure. your home. Very good. Before it can go out, it will start where you are. So they know talaga. But they still have that little teasing moment. Pero nahirapan ka ba sa una? Sa una pa lang, di ba? Actually, no. Since my dad works sa DSWD, he knows din. Yeah, correct. Alam niya Yes. na, oo. Yung ibang mga bata nahihirapan pagdating sa bahay, sir. May pagdating sa bahay. Paminsan, yung daddy, filosopo. Yung nanay, filosopo. Pero ikaw, hindi ka nahirapan sa pamilya mo. Hindi po, Pagdanong sa because- naging ganong advocacy. Yes, because they're also very self-conscious about what we give to this earth and what we give back. Since the earth has given us a home where Yeah. it is a safe space for us, where we can do a lot of things, but then we're giving it distress. My parents has always been very self-conscious. Opo. Especially my brother, because my brother was also our Earth Savers, Ay, very good. So, lahat pala kayo, di ba? Lahat pala kayo. Sir, sa inyo po, sa St. Agnes, mayroon bang kamong parang practice na pagdating sa recycling? O mga recycled materials na ginagawa ng mga estudyante, say for example, ng project o whatever? Meron po kasi Yeah. yung Go ahead ganung mga po. bagay dapat parati siya i-inculcate ng mga subject teachers sa kanilang project if they have. Yeah. One of those we have the IP, di ba? Yes. I'm very happy sa kanya kasi yung interdisciplinary project namin which is composed of a different subject. Yeah. To come out with one project, yung ginamit ng mga materials is made up of a recycled material. So as you Okay. can see, from that, hindi lang siya more on segregation, but of course, using those recycled materials Yeah. into a good product, which is yun nga sa IP. And a good way na we can lessen talaga yung mga basurang yon. And also, in our school, we have the policy, which is nga yung tinatawag nating CLEGO, para kahit siguro CLEGO. Clean as you go. Yes Tama po, ba? yes. Okay, So kahit go ahead. siguro sa other school, meron Opo. din silang ganon. So nakikita talaga na hindi lang sa bahay, but of course sa school din, dapat makita yung ganong bagay. So yung CLEGO na yon. Also, meron pa tayong tinatawag yung mga, if there's an event sa school, Opo. ini-encourage ng school na huwag gumamit ng mga single-use plastics in terms of decoration. Opo. For example, merong activity kami like, ngayon, magkakaroon tayo ng Pista Sanayon, di ba? Yes. Pista Sanayon. Pista Sanayon. Okay. Ito part siya ng buwan ng wika celebration. So, ini-encourage ang kada section na magdala ng mga pagkain, but of course, hindi na magkaroon ng mga palamuti na mga plastic. Kumbaga, gamitin yung pwedeng, gamitin na lang kung ano yung meron tayo. Yeah. Hindi na magdala ng basura Oh, or mga not tarps, typically basura, whatever. yes po, Oo. papunta sa school, but instead i-maximize na lang kung anong meron tayo doon. So Very good. it's a good way na hindi lang small action yung ginagawa yung project, but of course yung mga big events talaga, kasi di ba after one event, for example, nagkaroon ng isang event sa isang school, after that makikita mo ang daming basura. Yeah. So Yeah. Oh, sa school tambak yan eh. tambak yan Tambak yan. after hindi masyado makikita kasi Yes. wala pa. Yes. Pero after
Nol, dito sa school sa amin, sa St. Agnes Academy, Opo. kapag merong activity na yon, still, parating nasa criteria na Yeah. huwag gumamit ng mga ganong mga bagay. So, still, it's a good way na through that kind of activity, makikita talaga na ang mga bata merong pagmamalasakit sa environment. Okay, sige. Good PM, sir. Nakaka-inspire si Angelica magsalita. Matalino talagang bata yan siguro. Wow. Tapos sabi niya, pinakusog ko sa radyo midigdi sa harong para madangog kang mga neighbors ko na deta to magtapok ki basura digdi sa may kanal me. Sa purok po inikan bara ay sorry po deka basta sa barangay sarong barangay sa purok na may numero. Salamat po sa info. Nanin mo Angelica yung text. Sabi ng texter natin, yung radyo daw binun naka-volume para yung sinasabi mo marinig ng neighbor na nagtatapon ng basura doon sa kanilang sa drainage. 'Di ba? Ikaw pag nakikita ka ng basura sa drainage o sa mga rivers na ang dami, what is your reaction? My first reaction, what about the living creatures in that river? Nga. Because we are not alone in this earth. We are not all humans. There are also animals that suffer from our wrongdoings. Yes, that's correct. Opo. Sandali lang, tamukhang ang daming, sa tingin ko, matasas ang comment dito ngayon. Sandali lang, sir. Tamaan para ako. Ano, attorney? Pakuha pa, attorney. Ano? Parte pa, no? Kala mo, okay pa ang mata. Hello, Doc Jesse Francis Rebostillo. Sino to? His uncle, one of his uncles. Talaga. Kapatid mo po? Ay, no, sorry. Lolo mo na daw. Oh my God, sorry. Talaga? It's my uncle. Uncle. Lolo ni Angelica. Yan, no. Hello, Doktora Obe. Sabi niya. Si Doktora Obelia Sapanta. Kilala ko to. Oo, is also one of our relatives. Talaga. Kaya pala, Doktor Sapanta, ang galing mo din na. Kaya palahay pala kayo ng mga matatalino. Jesse Francisco sabi niya, so auntie niya, nasisita. May binibista to. may binibista siya. May binibista. Si Sir Jesse, matibayon si attorney. Matibayon. Binawian ka man. Binawian ka man. Sabi ni Sir Jesse. Pa-shoutout po sa Melchoras Alice. Yan. Melchoras. Allies po. Allies. Carl Coordinate? Yes po. Coordinate. Sir Carl. Sir, teacher ito? Teacher din po siya. Talaga. Sir Carl? Hi, Sir Carl. Pangyari sa imo, sir. Pag ako allies pa lang to. Alas ka na. Pasira mo tayo matata. Allies, alright. Sabi ni Sir Jesse Rebostillo, pwede sa SK? Ikaw yatang tinutumbok ni Sir Jesse. Ilan ang edad mo ngayon? I'm 15 po. 18 dapat pataas ang SK. Pag 18 mo, For now, sa muna, sa Earth muna. Sa Earth muna tayo, di ba? Mas maganda yung ginagawa mo. No politics muna, sa Earth muna. Pag Miss Universe ang sagot, palano sa Miss Earth? Grabe talaga ito. Grabe talaga. Wow, St. Agnes Advocate of ESG. ESG. Garo sir, pigpara gamitan mo naman ako sir kaya ko na simbaga. Garo Catriona Gray ang simbag. Parang pag Catriona Gray daw. Alright, sabi ng isang, sandali, may nasa messenger ako nakita kanina. Sir, nakaka-inspire po ang ginagawa ng St. Agnes Academy dito sa school namin. Huwag na po yun. Arag po kayo, kung parent ka po dyan, pwede kang mag-discuss sa PTA, di ba sir? May PTA kayo, di ba? Yes po, meron po. Pwede mong ipaagi po sa PTA, pwede mong suaki mo maki-discuss para small group, mag-start po sa participation. Ining school na pigmimin mo, aram ko gari member man ini, kaya lang gari inactive ini. Ay, inactive po ini na ko. Di ko na po ngaranan tabaka sa Lunes, baka may dumigdi sa kuya na principal. Alright, good afternoon po Miss Angelica, I am your fan. Ang galing mo. Wow! May fan ka na talaga ha. May fan ka na talaga. Good afternoon po Sir Juji. Walang pangalan sir. Walang pangalan. Siguro, kan mo ini. Kan mo ini. Fan mo man ini. Sandali lang sandali. Disiplinado na bata yan si Ma'am Angelica. Kung ganyan sana
lahat tayo, ganun may problema na ng eyeglass ko Wala tayong problema sa basura. Di ba? Yes, anong reaction mo sa texter natin? Lahat naman tayo, kaya natin yan. Yes, Kaya ng programa yes, natin. yes. Kaya natin. Yes, oh. Parang, it takes time talaga. Yeah. It isn't something that you can do overnight. Mhm. It is a journey. Yeah. And that's what important. Yes, the destination is amazing, but the journey is what makes it worth it. Pang Miss Universe talaga. May panalo na. Panalo na tayo. Alas 3:41 nin hapon. Magbabalik po kami. Mamaya sa pagbalik mo namin, pag-uusapan namin ang isa sa mga winning piece. Anong ginawa ni Angelica doon sa Ella Awards, di ba, sir? Yes po. It's a competition po. Alam to ng mga listeners natin, isang competition ho na sa high school category, tama, sir? High Yes school po. category. Anong kanyang naging contribution at bakit yung naging winning piece, no? At sabi nga, nagustuhan yun ng mga judges sa kanilang ginawang evaluation. Magbabalik po ang Kaya, makalipas lang, kanagkapirang patalastas. An oras hatod sa Indokang GSM Blue. Choose GSM Blue Mojito. Now in cool litro. Para sa liver lovers. Liver Aid Mangiraray. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise urual daw. Liver Aid Silimarine Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. Formulang nagpapalakas ng katawan, Doc F. Fulvic Minerals, food for the cell. Nasubukan ko kung minsan ako'y nasugatan na year dito sa aking balad. Ang ginawa ko po ay pinapatakaw lang ng pulbit. Napakabilis maghilong ng sugat. Sa ramdam ko'y napakaganda po sa katawan. Ako'y maagang magising. Nakakapagtarba. Kung masyadad kumaito, ako nang pa si Palayan. Gusto ko rin ko po, 6 na patano ang gulang. Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternativo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Wooly & Sons, home for trusted, energy-efficient home appliances such as smart or Android LED TV, washing machine, air conditioning units, and IT products in your business. Choose on a wide variety of selections on trusted brands, specially chests and upright freezers, display chillers, cooking range or oven product. Avail through cash, credit card, institutional sales, or enjoy our easy in-house or flexi payment installment plan from 3, 6, 9, and up to 12 months installment plan and grab your exclusive promotions, cash discounts. Message us for more information and great offers at our official Facebook page, Wooly & Sons Corporation. Basta Appliances, Woolies. Brought to you by TCL. Kayo po ba ay may katanungan ukol sa PhilHealth? Makinig sa Usapang PhilHealth. Kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Usapang PhilHealth. This is ang Surf Bar New Look na! Bula, puti, ha! Power bula, surf yan, power puti. Surf yan, ang power ng surf bars, ang galing-galing. Power bula, surf yan, power puti. Baret ang gustong-gusto mo, may power galing. Surf Bar New Look na! May active clean pa! Presyong wais pa rin! Surf yan! Aram na daw ng mga basura ta, pwede ta pang magamit kilayon. Ang mga ubak ng gulay asin prutas, pwede tining gibuhong pataba sa satong mga panulong. Kaya ta daw yung gibuhon? Kaya! Kayang-kaya! Aram nindo na mas dakol ang basura sa salok o dagat kaysa sa mga bituon sa kalangitan. Kaya naitapot dun ang pagtapok ng basura sa salok o dagat. Kaya na daw inihibukod? Kaya! Kayang-kaya! Alright, balik kita mga tugang sa programa 15 bago mag-alas 3 po nin hapon. Yung sinasabi pala ni Sir Jesse, SDG,
Sustainable Development Goals. Yan, naintindihan ko na po, sir. Congratulations, St. Agnes, for advocating SDG and ESG. Pero gano'n sa piglibong mga kan ESG, ES. Basta yun na po ito. Alright. Angelica, ikaw ang representative, tama, sir? Pwede po ma-explain muna sa listeners kung ano ang naging participation ni Angelica sa ELA during the competition. During the competition kasi, may pinili kami, and of course sa ELA kasi dapat nakatira dito sa Legazpi. Yes. So si Angelica, willingness niya talaga na to be part of the activity. But honestly, it's not about competition talaga. Yeah, it's correct. about more all awareness campaign, kumbaga, ng school, ng isang bata, kung paano makatulong sa environment. Ito sa Angelica, at the very start, nakita ko on how yung willingness niya talaga to be part of the activity. So, yun po. Apo, Angelica, i-share mo nga sa listeners natin and viewers natin, ano yung parang ginawa mo at na base doon sa naging evaluation ng mga judges, mga evaluators, nagustuhan yung naging participation mo? Para sa akin, ang pinaka na proud ako, and sana, ina-assume ko na yun yung ng judges, it's yung advocacy paper. Yeah. Because you cannot start a plan without writing it out first. You have to have your goals in mind so you can deliver it successfully. Okay. For me, the actions were easy because we've always been doing it. It was something regular in my daily life. And the advocacy paper was something that made me inspired to let's do this. We're going to strive for more. And in that advocacy paper, it showed gardening in our house and recycling, segregating, making use of recycled products, and not just plain recycled products, but you can let your creativity shine because it is a new time and we are not and no longer restricted to plain simple ideas, and there are some recycled materials that can be used for decoration, but for also our own enjoyment. For examples, me and my family like to drink Coke and the cans, and there is something that's going on that where you can make a lot of things, especially toys out of those cans. Especially we're still children. Yes. We are enjoying our childhood, but it doesn't mean we cannot implement our rules. Like, just because we're enjoying doesn't mean we have to litter. We can make use of that. Yeah. And for me, when I was given the task to make the advocacy paper, it was given during our intramurals week. And it was so medyo busy pa din kayo, di ba? Okay. It was very hectic schedule, but it didn't feel hectic to me because I really love doing it. It was something that I was looking forward to doing when I got home. And my ideas there, I hope that I can pursue them the next time ELA. And when I was making that, it was something that I enjoyed in the moment. But I know that my hard work will eventually pay off to the community. And when I was given the award for ELA, the award reminded me that this isn't the finish line. It is only a motivation to keep on going. The medal isn't a sign that you're done, but it is a reminder of what you're doing is paying off and you should continue it. Yes, very good. I like that. Okay, so ano yung ginawa mo na sabing hanggang ngayon nasa bahay nyo pa rin, nasa school pa rin, as far as the ELA, anong tamang term? Hindi, it's a kind of advocacy about the ELA doon sa competition na yon. My paper box. Paper box. What is that paper box is all about? My paper box is filled of scratch papers. Okay. And since we made a 3D model in our interdisciplinary project, paper can be used for a lot of things. Fillers, designs, shapes. And what I use is the 3D model para instead na magbili na lang ng added materials, yung paper box, doon na lang kumuha ng materials para ilagay siya. And the paper box not only holds nostalgia din because those are the notes that I've used in the past grades, and when I take paper from there, I was like, oh, I did this in the past. And it is also like a reminder na what I did in the past is I'm eventually taking in the future. It's like to see how much I've grown.
Yeah. Sabi mo kanina, mayroon kayong ginawa sa bahay, parang may tinanim kayo, Yes. di ba? Parang may mga gulay kayong naitanim, and until now may production pa, may products pa kayo nakukuha sa ganung practice nyo sa bahay. Pwede pa i-share sa listeners natin. Yung mulberry tree namin, Oho. actually, mulberry is something very important to our health, especially to my parents. Okay. Nagdala ka ba? Wala kang dala sa sampol. I was Joke staying lang. in Sige, Guevara sige. kasi Yeah, go it's ahead, in go ahead. Barriada. Mm. And the mulberry is very important to my dad. Yeah. Since it is something that can help with people who has diabetics. Okay. And Okay. it's a really nice snack for when they get home, because my dad is always with my mom. So they would go home, and before they go home, they would stay outside or enter our house. They would stay outside and pick a few mulberries, have a chat, and eat it. And it is parang like something warm that they can bond over. But again, we are reminded that nice. Yeah. Tinanim yan sa bahay. Oo Parang nga, it's a di ba? product. Oo. So, kahit sa bahay tinanim, nakokonsumo nyo. Hindi kailangan bumili pa. Sabi ng texter natin, nakakabighani si Angelica magsalita. 15 years old pa pala siya. 15 years old pa ka pa lang daw. Opo. Oo. Siguro pag 20 mo, baka mayor ka na. Joke lang. Alright. Yung kwan mo, yung ano yan, mayroon ka bang ibang practice pagdating sa, ang tawag yan? Mga recycled material. Aside from yung box na sinasabi mo kanina. Holiday ornaments in my room. Sige nga, pakishare mo nga holiday ornaments na yan. In Valentine's Day, I have a lot of products of like, we use it pink. I like the color pink. Pink, okay. So I have this one illustration board. Since Valentine's Day is pink, red, shades of pink and red. I had a lot. So I made a little board. Okay. Since it's important to love yourself, so Yeah. I made a little board to always remind me with the products that I've used, like the boxes, the papers, and syempre, Valentine's Day, your friends, your family will give you things. So I stuck it there. So it's always a reminder that there are people who love you, and it's important to love yourself. And Yeah. it's also a way that I can remember that I didn't have to buy materials for this because it's already here in my house. And when it came Christmas, hanggang ngayon, doon pa din yung dalawang parol namin, Mountain Dew parol. And when summer came, January, in my door, there is 5. Now, dinagdagan na. Wow. There is flowers there for each month. There's January, February, March, April. Okay. And when Okay. it was, Okay. It was like a reminder. At the end of this year, when it's December, it will be complete. And there is a circle there. For each month, I will add a symbol. What was the biggest memory I had? Wow, So very every time good. I leave my room, it's like, these are all of the things that I've achieved this year. Yeah. So, ibig sabihin, hindi ka na muli bibili ng mga kailangan mo sa labas. Pagdating ng Enero, Pebrero, mayroon ka nang gagamitin para dyan. Mayroon ka nang kukunin na lang para mailagay sa bahay nyo. Na pwedeng maging decoration, di ba? Maging decoration. Pagdating, Angelica, sa tawag dyan? Mga friends mo. This Diba? is something that I'm really proud of. Yeah, Because sige my nga. friends are also very involved, because that's saying that your friends are a reflection of who you Of are. And course. I'm really proud that Yeah. because of me, and also my friends, they value our earth. They are people who are very respectful and disciplined. They will put trash in their pocket until they reach a trash can or until they get home. And I'm really hoping that a lot of kids in our generation will pick up on that. That they'll get that discipline, not only for themselves but also for their little group then as well, their friend groups, their social groups, or even their individual clubs. Because not being a student, not parang included in the ELA, you can also participate. It's not only restricted to the ELA or Earth Savers Club officers and members, but it is an all-exclusive thing for everybody to do. Yeah, opo. Sabi ng texter natin, pakitanong po kay Angelica, anong plano niya pag college niya? Nakaka-inspire siyang magsalita. Ano daw ang plano mo? Siguro, ang ibig sabihin siguro, anong kurso na gusto mong kukunin mo? Mag-YUMS po ako pag YUMS sa senior, high. okay. But there are a lot of people that
are suggesting na mag-ABM ako. Okay. Sino may sabi niyan? Si mama, si papa? Mommy. But my Okay. love for communication, advocacies will always be there. Mas mataas siya sa values ko. for Communication? Yes. Okay. Mas mataas siya kaysa sa values ko for ABM. Pero I stand ABM. Magaling talaga sila. Pero Humes have my heart. They have it. And in the future, I'm planning to be a lawyer. Wow. Congratulations, ha. Oh. Anyway, kahit communication course ka, graduate ka ng communication, pwede ka rin mag-abogado. Ang dami kong mga naging estudyante sa UST noon, sa St. Aquinas University noon. 3 na lawyer na ngayon. Di ba? So, sa mga communication graduates. So, kung gusto mo, pwede. Di ba? Ikaw ang taga-depensa ng mga pasaway na mga taga-media. Joke lang. Joke lang. Alright. Sir, ito, sabi ng texter natin, may pagdating na po sa disiplina sa mga bata sa St. Agnes, paano po nila napapasunod? Ito sabi niya, kasi po ako, public school teacher, nahihirapan kami sa mga bata. Ay magkaiba kasi ang private school kaysa public. Sige, sir. Paano na papasunod din doon sa yung mga anak, mga estudyante sa segregation policy? Honestly, teachers have different strategies kung paano nila i-discipline yung bata. Nakadepende sa inyo yan eh. Opo. If sa tingin mo this is applicable to this student, kasi we know naman yung estudyante, iba-iba yung kanilang parang gusto yung approach. So, you need to be observant kung paano mo i-disiplina yung bata. If gusto mo disiplinahin yung bata, make sure na you know kung hanggang saan yung pwede mong gawin. Because may mga bata na ayaw nilang mapagsabihan in public. May mga bata naman na they want na if may ginawa silang mali, mas okay na in person yung pagsabi na ganito mali to, disiplina. So yun po, siguro yung kailangan natin. And of course, the values talaga po ng school in which yung 10 hallmarks na i-inculcate sa mga bata na from time to time, as much as possible, kailangan natin i-embed, i-integrate yung values na yon with our strategies or in our subject talaga po, sir. At saka may pagkakaiba kasi ang public school teachers ka, ang dami bang restriction sa DepEd, di ba? Di mo pwedeng pagalitan, baka nga binuli mo yung estudyante mo, whatever. Kahit, di ba sa inyo din, ganun din, di ba? Yung anti-bullying. Pero iba talaga ang kwan pag, anong tawag yan, sa simula pa lang, mayroong disiplina. Dapat kay Ma'am Angelica, sumunod sa footsteps sa auntie niya. Attorney, Idol. abogado, magaling magsalita ng English, future lawyer. Yes. Di ba? Tamang nasa isip mo, Angelica, mag-lawyer ka. Alright, ito, from our listener, sir, pakihapot po sa St. Agnes kung may fine sa hindi sumusunod sa segregation. Fine. I don't know kung pigimin niyang fine. May fine po daw. Bali talaga, sa school namin, wala ganong karampatan na parang fine. Fine, okay. If ganito ka. But of course, nasa yan, in terms of discipline talaga. Opo. Siguro may binibigay tayong yung offense slip. Opo. If part siya ng offense slip, then magbibigay ng offense slip. And by that, of course, yung bata aware din if Opo. ano yung ginawa nilang mali. Not typically in terms of yung pagtapon ng basura sa maling lugar, but of course in other way naman po. So may binibigay tayong offense slip if still offense talaga yun. Opo. Pakitanong po kay Angelica kung paano niya na-embrace ang ganong practice. I do not know kung ibig sabihin niya, pero I think the texter is talking about your being a president of ELA and so on. Go ahead. For me, in certain things like this, you have to have that sense of responsibility and dedication. Because you cannot be a representative in these certain actions if you are not willing for it to take your time, because things like this isn't easy, but it is very worth it. So you have to have like that dedication that you really want to pursue this. That's why it's easier for me because I really do enjoy it. Sabi niya, agree po ako sa sinabi ng bata. Ikaw siguro itong sinasabi niyang bata. Agree pa ako sa sinabi ng bata, yung award na nakuha niya, hindi naman yung katapusan talaga, simula pa lang yon. Di ba? Yan ang sinabi mo kanina eh.
Di ba? Pag pwede mong pakiulit muli yung linyang yon para mas maintindihan ng ating mga kabataang nakikinig ngayon, Angelica. Yung medal na matatanggap Yung nyo, mga awards, di ba? Doon sa Sa- ELA. mga curricular nyo, especially when it comes to the environment, hindi yan yung katapusan ng paggagawa mo. Yan yung sense na parang ipagpatuloy mo yan. Kasi it really shows that your hard work and labor is paying off. And that is just a reminder to keep on going. Yes, opo. Okay, last na lang para ano yan. Sabi nga makahinga ka na ng maluwag. Pero alam po, relax ka di ba? Relax ka. Sabi, Hen, good afternoon po. Pwede po mag-represent siguro dapat may mga advocacy group talaga, sir. Yes po. Sabi niya, maganda si Angelica mag-represent sa lokal na gobyerno ng Legazpi sa mga practice niya. Pwede siyang gawing spokesperson o parang ambassadress pagdating sa environment. Oh, magaling ka. Anong reaction mo sa texter natin? Pwede naman. Di ba? Voluntary, di ba? Mga ganong bagay. Pwede naman. Alright. Sandali lang. Mayroon pang isa akong nakita. Iba to. Bata pa po ito si Angelica. Bata pa po ito. 15 years. 15. Bata pa po ito. Okay? Now, sir, sa St. Agnes po, from grades 1 to 7 to 6, di ba? To 6. Kasi sa ibang school na napapansin namin, nahihirapan pagdating sa pagdating sa instructions sa pag-segregate ng basura. Kasi mga bata. Ano pa mga strategy na ginawa ninyo na pwede nating ma-share sa mga kababayan natin? Siguro po, iba naman kasi yung strategy kasi I am a high school teacher. High school. Sorry. High school po kayo pala, yes, no? High school teacher when compared to elementary. Siguro yung strategy ng elementary is totally different sa strategy ng high school kasi mga bata pa talaga yun. Yeah. So they are makukulit. Kumbaga, kung saan pwede itapon to. Siguro, for me, kung you are elementary teacher, yung best strategy na gawin mo is alamin mo kung sino yung mga bata na yon. Yeah. And kung papaano mo sila parang daanin sa lambing. Kasi we know naman talaga malala. Kaya parang may mga bata ang gustong malambing na teacher, may mga bata naman na gusto medyo strict. So, ngayon kasi yung mga bata, mostly in elementary, gusto nilang nilalambing. Yeah. Opo. Pinipraise ko pag, okay, class, kapag tinapon nyo to sa tamang basurahan, then I'll give you star. Kung mga ganun, it's a reward. Parang reward. Appreciative sa mga bata na, okay, in small action, na-praise ako ng teacher ko. So from that, parang nadadala nila na, hindi lang most of the time na kailangan i-praise ng mga teacher, but of course, parang kaugalaan nila yung ganung pagtapon. So siguro yun sa elementary. You praise them if may nagawa silang tama. So yun. Sa high school naman, of course, iba naman talaga kapag high school student, iba din yung kanilang pagkakain din. Kapag pinagalitan mo, baka iba yung ma-feel nila, baka damdamin nila. So, ang best way siguro para ma-inculcate sa mga bata on how, yun nga, disiplinado is provide an activity or avenue in which yung estudyante they know and aware kung paano to segregate this kind of mga basura. And of course, how we can use yung mga basura na yun into a sinks na magagamit natin. So, it's about awareness, education sa mga bata. So, from that, I guess, it's a ripple effect. If naibigay natin as a teacher yung knowledge sa bata sa pag-segregate dahil under action, so magagawa natin yon. So it's about way of handling the students, educating them, but of course educating them with the heart parate. Yes, opo. Okay, thank you, sir. Henry, good afternoon. Si attorney, pag-una mo kaan, makarawunon niya. Sisaya. Midbi, ay, walat mo na, kwan lugod. Ba't alaba sa, nag-ano midbid ko tabi yan, kanag-reskwela kami, pilyahon yan, pero matali yan. Dengaran na to ni Ugaring. Walang pangara. Mga malamang mga kabatch ko yan. Kabatch ko yan sa St. Agnes. Yes, posible. Okay, sir. Angelica, attorney, salamatan pong mare sa oras nito sa DCGB. Okay. So, bago kita po magparam, gusto ko munang i-congratulate po ang St. Agnes for that very wonderful practice. Sabi nga, amazing practice. Dapat dapat na ma-replicate sa ibang mga organization, sa ibang mga schools. Kaya kailangan talaga ng parang
it needs parang ano yan, mahulma muna ang lahat para mas may magandang implementation. Yung pala, yung ESG, Environmental Social Governance. Ayun. Yeah, so nagpapalaluya na talaga ako, attorney. Alright, inahin ko muna si Auntie. Auntie, ano po ang satuyang ang mensahe natin sa mga listeners, lalo na sa, halimbawa, sa mga parents manaigwa aki estudyante na arog kay Angelica, kung paano ka nga nakikipag-communicate pagdating sa segregation and environmental protection. Go ahead po, attorney. Yeah, I think my messaging for the parents na lang siguro, no? Sure. So for the parents really is, if you see your children, pag nailing po nindo ang mga aki nindo na may passion for the environment that we really actually need now. We need those people, we need those children na may passion for that advocacy. Encourage po nindo. Right? So, i-expose mo nindo sa mga activities sa school clubs that would enhance their interest sa mga sa topic na ini, right? Kasi lalo na po ngayon ng mga akita masyadong nakafixate po sa gaming, 'di ba? Sa technology, sa social media. When we see our children, naaro po kay Angelica na talagang aki pa sana siya, meron na siyang vision for something. Encourage po natin siya. Kasi it would not only affect our unit, family, but also, 'di ba, it cascades to the friends, to the other families. So, talagang po ang role tang mga magurang is really talagang not push them, but really encourage them to really like what they do. And ako nga ni po, na nakualang ako, nabitbit lang ako, kala ko po, driver lang ako muna na daw. Ikabaga ang guardian. Ang designated driver. Pero yun nga po, I'm very proud of my niece for, and then actually to St. Agnes, and then na nakaka-produce po sinda araw po kaining student. And then thank you po Teacher Georgie. I have a daughter again. I have a daughter in St. Agnes. I hope that you would also influence her. But definitely po yan to the parents. Kaya po natin to. Let's our children are really our future. Kahit na po siya cliche, parang pang Miss Universe na statement, but it really is. I mean, how many years naman lang kita digdi sa mundo, but so let them be our leaders. Yes. Thank you po, attorney. Sir Henry. Thank you so much. Angelica, pakinggan mo to. Okay lang akong mag-kwan tayo, mag-overtime tayo. Anyway, yung susunod sa akin namang programa, sabi niya, Henry, pakitanong po kay Angelica kung paano siya na-in love sa environment. Kasi ito siya nagpa-comment kanina pa na kwan siya sa iyo, talagang parang fan siya sa iyo, di ba? Paano ka na-in love sa environment? For me kasi, when I was growing up, there is a certain grace period or a great time na yung children ngayon na palagi naka-attach sa cellphone nila also had a time na they didn't have phones or gadgets. So, when I lived in Santo Domingo before I went here in Legazpi. Santo Domingo is a very beautiful place with a lot of trees, malapit sa dagat. So basically, when I was growing up, I was surrounded by nature. Especially sa ancestral house namin. It is the only house that Guevara. It is the only house that still has a lot of natural elements. So, and I spent a lot of my time din there. So, as I am a very observant child when it comes to surroundings. I'm like always looking around. So, when I was young, it was always a part of me that I would see trees. And for me, since mahilig maglinis yung mga nasa bahay, syempre, makikita ko malinis sila. Pero when I moved to Legazpi, sometimes I would see, ba't may parang lagayan ng water bottle dyan? That shouldn't be there. So, and then was the time, syempre, when you're growing up, you don't know certain terms that I learned the term littering when I was 7. Kasi, that's bad pala. So, that shouldn't be there. And we have to take care of it. That was the time na nature has always been with me. So parang it is my duty din to be there for them. Since I am now growing up, I have the capability to do it. So
let's do it. It's like giving it back. Yeah. It's like nature is my childhood best friend type of way. May problema ka pa? May isa pang tanong? Sige, patuloy natin to. Sabi ni Gerald Gallinito, may influence ba ang parents mo sa pagiging environmentalist? Yes. Oh. Lalo na si dad ko. Kasi Oh. my dad is a type of person that works with other people to help them. My dad was a part of Kalahi. And Kalahi seeds noon, tama? Yes. Yeah, I know. And his job was to help others. Yeah. And he was always involved in communicating people and saving the earth. That also made me really want to do it more because not only is my parent my role model doing it, so I was like, yes, I should do it too. Because what your parents do is always a reflection on of how your child will turn out in the future. They are our mirrors. They are somebody that we look up on. And not always that we're going to be replicas of our parent, but we can have our own traits. We can deliver what they did in our own way. Yes. Thank you, Angelica. Sir, may haputig. Di ko lang aram kung idea kan tanong ni Sir Gerald. Sabi niya, meron bang environmental orgs na active? Ano pong environmental orgs ang active ngunyan sa Bicolwide? Honestly, ang alam ko lang ay yung Earth Savers dito sa Legazpi. Pero Legazpi siya, pero di ba? Siguro meron naman mga agency siguro na nagpo-promote din ng ganitong advocacy. Siguro po, Sir Gerald, i-follow up me po yan sa DNR. Alam niya ng DNR kasi usually kunyan may coordination sa DNR pag ganon. Okay. Sabi ni Sir Jesse, tama ba? Sir o ma'am? Jesse? Sir Jesse Ribostillo. Para uma mo naman ako, sir. Deka daw ka namang style mo na naman. Salamatan po. Congratulations daw for a very insightful and relevant program. Matip, sir. Deko na basaon. Tako masanabigo mo kayo niyo. Salamat po. Thank you so much. Alright, Angelica, your parting words to our listeners and viewers. Para sa mga nakikinig kabataan ngayon, sa mga parents, sa mga kaedad mo, anong mensahe mo sa kanila? If you are motivated to do something, you try and strive to do it because at least you tried, diba? At least you did it. Yeah. At least you did your best. And you might not know, you might excel in that program that you want to do. For example, you're striving for a specific way. Like, for me, my dream is to be an advocate, a part of the Agnition community that will advocate future generations to come. And because of that dedication and willingness that I had to step out of my comfort zone to enter this Earth Savers program, ELA, it really did boost my confidence. And remember that if you have a spark, let it shine. Let your spark shine because the world is a very big place. As young as now, if you are someone who is very motivated in something, let your spark shine. Because in the future, you will always carry that with you. Even if you're choosing something that doesn't connect to it, at least you'll always have that with you. At least you did this. And for me, for the kids especially, don't let other people or their comments affect you. If you know that this is something important to you, not only to you, but the people you love, your environment, society, you should pursue it because you know your intentions and your intentions are what matters. And especially if it's good intentions, not just for you, but for everyone. Yes. Perfect. Thank you so much, Miss Angelica. Sir Joji, please. Siguro, we need to do something than do nothing for our environment. Act now before it's too late because sabi nga diba, the future of the humanity lies in our hands. We can create a big difference if we can ban and of course yung mga linkage natin with the school, especially yung mga other stakeholders siguro they can help para maintain yung ganitong goal natin. So again, together as one, we can make a difference. Yes. Thank you so much po. Palakpakan. Yes.
Thank you po kay sino ngayon ko natin, sir, directors natin sa St. Douglas ngayon. Sister Celine Saplala. Yan. No. Good afternoon po, sister. Salamat po ha sa sa support, di ba? Yes po. Sa pagtugot na magbisita po dito sa DCGB si Sir Georgie and si Miss Angelica. Yeah. Okay, mga tugang sa pangaran po kan sa kuyang guest ngunyan, Miss Angelica Gabriel Ribostillo, grade 10, student po sa St. Agnes Academy. Siya po ang Earth Savers President, and Ella, participant and awardee duman po sa ginibong awarding kang June. And si Mr. Georgie Andes, siya po ang science teacher and Earth Savers moderator sa St. Agnes Academy, and si Attorney Jehan Ribostillo na may nakakapansing kabarkada niya na nagdanangugon niya. Siya po ang guardian po ni Angelica. Thank you so much po, ladies and gentlemen. Alright, mga tukang, masunod na po ang programa, standby lang. Thank you. Magbabalik po. Ini po ang Kaya sa DCGB Radio. Ako po si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Goodbye. Maray na hapon po sa Endo Gabos. Magbabalik po Sa indung nadango ang programa Kaya. Abangan hiraray sa masunod na Sabado sa parehong oras, digdi sa DZGB. Ano? Kaya ta? Kaya! What a wonderful